Hi guys, kalalabas ko lang ng Bangalore Airport. Naghahanap ako ngayon na internet tsaka ATM. So, mamaya ulit, wala pa akong pan-taxi. Balitaan ko kayo pag nakahanap na ako. Bali nakapag-withdraw na ako dun sa ATM na yun. Gusto ko sanang tikman yung pagkain kaso airport, mahal na naman. 30 minutes na, wala pa ako makitang taxi. Wala pa rin taxi. Isang oras na ako nag-aantay. Bad trip. Ayan, nandito na ako dun sa address nung tutuluyan. Wala akong internet, wala din ako mobile SIM para matawagan yung number. Alas 4 na daw, o alas 3, ewan ko. Ang option ko maghanap sana ng murang matutuluyan ngayon dahil CR na ako. Tsaka gusto nang pumikit ng mata ko. Wala akong ma-stayan dito sa lugar. Mamaya ulit. Habang muna ako ng dito ng taxi, tricycle ba to? Bye bye.